ka-techie! Ayan, welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, nandito naman ulit ang inyong Liz for another video. And guys, for today's video is another budget phone na naman ang ating i-review at iti-test dito sa aking channel. At ito nga ay pinakabagong phone ng OPPO. Ito yung OPPO A series nila. And yes, guys! Iti-test natin tong OPPO A3 na sinasabi nilang military-grade shock resistance plus multiple liquid resistance. O, diba? Grabe, ang solid. Maraming resistance ka-techie. Plus, meron din siyang 1,000 nits ultra bright display and 45 watt super volt flash charge na rin siya. So, iti-test natin yan lahat kung totoo ba itong mga sinasabi nila or eme lang. Kaya guys, wag na nating patagalin pa. Magsimula na tayo. Ka-techies, diba? Nakita nyo naman ang box ng ating pinakabagong OPPO A3. Very simple at ayan, gray and white lang talaga yung color. Limit lang yung mga prints. Sa gilid, guys, is nandito nga yung mga primary specifications niya. Buksan na natin para sabay-sabay natin makita yung itsura ng bagong phone na to. Ayan, iset aside muna natin to see its other accessories. So there, makita nyo may free clear case na siya. At ito yung clear case niya, guys. O, diba? Ang ganda. Textured din siya. And of course, ito yung kanyang pin ejector, meron siyang USB Type-C cable, at etong kanyang 45 watt Super Vogue flash charge power brick. Ayan, so far wala na pong ibang laman yung box. So let's go on na ka-techie sa phone itself. Ayan! Wow! Grabe, hindi naman obvious yung itsura niya na maging rugged yung ganitong itsura niya, guys. Para siyang fragile tingnan. Pero ayun, makikita naman natin mamaya, no, ititest naman natin kung talagang solid nga ba ang phone na to. So there nga makikita nyo closely etong kanyang design. Simply pero elegant po yung tsura ng phone na ito. Kung makita nyo yung camera module niya is rounded rectangular siya. Meron siyang 2D plain back cover na may medyo glittery siya, guys. Yung kanyang back na coated siya ng glossy finish. So here, flat yung kanyang back. At saka yung frame niya, guys, is maganda. Round edges din. So here sa side, makikita nyo sa right side yung kanyang fingerprint, scanner, then volume rocker. Sa left side is yung tray. At good thing, dalawang SIM card, SIM card na pwedeng malagay, at may slot for the SD card din. Sa lower part, guys, eto, makikita nyo yung kanyang speaker, saka yung Type-C charging port, and 3.5mm audio jack. So, parang may kutob akong malakas yung speaker dito kasi yung holes na kanyang speaker, guys, or yung grills niya is malalaki. So far, guys, manipis lang yung phone, magaan lang siya. By the way, maganda rin yung color, ha. Starlight white kasi yung color na meron tayo. Pero meron sa other colors, which is the sparkle black and starry purple. Kung pa siya na-test kung solid ba talaga, pero ayan, since ito nga pinagmamalaki nila na rugged phone nga ito, ay test nga natin. Ay, taray! Ayan, i-test pa natin. Pakita pa natin yung other testings natin. There, guys, makakita nyo naman, in fairness, ha, na-impress ako dito sa phone na ito. Kasi tinapon-tapon na natin. And in fairness, solid siya. Wala namang na-damage or something sa kanya. So, ayun, good job, OPPO. Talagang pinofocus nyo dito yung durability ng phone itself. And makikita nyo naman dyan, diba, kung gaano siya ka-solid sa testing natin. So, yun, guys, nakita nyo na yung kanyang design. And for me naman, impressive naman yung kanyang pinakitang durability. Talagang isa yun sa mga factors na hinahanap ko when it comes sa phone. Talagang durability talaga. So now, tingnan natin yung display niya kung maganda rin ba siya. Ayan, makikita nyo na agad dyan yung kanyang display naman, ka-techie. Well, in fairness, ha, sa napansin ko, manipis na yung mga bezels niya, and ang camera house sa front is dot na siya or punch hole na siya. Pero guys, may pa-chin pa yung kanyang baba na part. So, ayun, yun nga lang. Pero the rest of it, guys, like the size, ayun, malaki-laki na po siya kasi 6.67 inch na rin naman. Though, hindi nga lang AMOLED yung kanyang screen panel. Pero huwag na natin expect dyan sa price pa naman niya, diba? And as I scroll down
background, guys, sa social media, ayan, smooth naman siya as per my experience. Hindi naman ako naka-experience ng lag. So, check natin ha sa kanyang refresh rate. Oh! Okay, kaya pala smooth, no? Kasi 90 Hz na rin naman pala yung refresh rate niya. Kaya ganito po siya ka-smooth. So far, guys, screen display is good. Now, check natin kung maganda ba yung quality ng kanyang screen kapag ma-play tayo. And there, makikita nyo as we play video. Wow, okay. Maganda po yung quality. Kita nyo naman dyan. Ayan, vibrant po siya. Enjoy nyo talaga yung viewing experience because of its widescreen. At isa pala sa napansin ko, guys, may immerse nyo rin yung sarili nyo while doing the video streaming kasi loud din yung kanyang speaker. Yung volume nito, pwede nyong increase up to 300%. And even sa voice call, kung magtatawagan kayo ng mga jowa dyan, malinaw. So, ayan. And i-play na rin natin to under sunlight exposure, no? Kitang-kita pa rin ang kanyang display. Kasi nga naman, meron siyang peak brightness na 1000 nits. Kaya, walang problema din if you are playing videos outside of your premises. Huy! Premises! Now, guys, tingnan naman natin kung kunwari nababasa yung screen niya, kung ma-function pa rin natin. Kasi 'di ba may mga phones na kapag nabasa na ng tubig, ayun ako, hirap na siyang i-scroll. So, try natin basain. And there, guys, in fairness, totoo nga yung kiniklaim nila, no, na itong kanilang multiple liquid resistance. So, kahit matapunan to ng tea, ng tubig, coffee, or sabaw, guys, di kayo mag-aalala kasi meron siyang liquid resistance din. Now, guys, titingnan naman natin etong kanyang system mismo, no, kung palaban din ba to sa mga gaming and whatsoever. Since, di ba nga, si OPPO A3 is powered po siya ng Snapdragon 6S 4G Gen 1. So, titingnan natin kung maganda ba siya kahit paglaruan. Ayan. As you can see there, we tried playing Honors of Kings, guys, and makikita nyo naman dyan yung kanyang performance. Pwede po siya sa high frame rate and standard settings. And so far, wala naman kaming naranasan na lags, frame drops, wala namang ganon. Yung maganda din kasi dito is meron siyang Trinity engine din. So, it provides a further boost sa all-around experience, no, or smoothness and stability ng phone. So, yan, makita nyo naman yung experience natin. And, by the way, ay kinaganda din pala dito sa OPPO A3 is it passed OPPO's 50 over 36-month fluency protection, guaranteeing long-term smoothness for at least 3 years of regular use. Okay, magandang promise na yan ha, sa ganitong entry-level na phone. Now guys, operating system, ColorOS 14 based on Android 14 naman siya, very latest. Very mindful itong kanilang phone, kaTechie. And now, makikita nyo naman dyan na even pala sa kanyang system, lumalaban din naman siya when it comes to testing, gaming, opening a lot of apps, scrolling social media, smooth naman siya. And sa kanyang RAM at ROM pala, guys, marami siyang variants. Actually, meron silang OPPO A3 na nag-start ng 6GB and 128GB sa Starry Purple and Sparkle Black. And it's available now on all OPPO stores and e-com sites for just 8,999. And of course, etong Starlight White na hawak ko, which is the 8GB and 256GB variant, is magiging available din siya soon. Malaking storage and RAM na rin po siya. And in fairness, nakatulong po yun para mas magiging smoother pa rin yung performance ng device. So, mas malaking storage, mas better. Now, sa kanya namang battery, sisilipin natin kung solid ba to since meron nga itong 5,100 mAh battery. As an entry level, talagang malaking battery na yan sa kanyang level, guys. So, now, ititest natin kung maganda rin ba yung kanyang battery performance. So, inuna muna namin yung charging since meron nga itong 45W volt flash charge. So, there makikita nyo from 6%, guys, naging 20% siya after 10 minutes of charging. At in fairness, sa ganyang span of time, mabilis na siya, guys. Ito pa sabi nga nila na even nga i-charge mo lang siya ng 10 minutes, yung 19% niya is pwede ka na ulit makapaglaro ng Free Fire or any game sa gusto mo. Kahit nga 90 minutes ka maglalaro sa Free Fire, guys, pwedeng-pwede at lalaban yung 19%. So, ayun, nakita nyo naman, guys, yung performance and charging, and yes, it is very impressive, very fast. At sa draining naman, guys, i-test natin kung solid din ba yung kanyang battery. So there, makita nyo nga from 100%, naging 98% siya after 30 minutes of using
for YouTube. And now, naglaro din kami ng Honor of Kings, 30 minutes guys, and naging 91%. Konti lang yung battery percentage na kinuha sa kanya sa span of time na yon. And to be honest with you, na-test din namin to na ilang araw na sa amin. And so far, kapag normal use lang naman, is natatagal talaga siya in a day guys. Yes, whole day siya magtatagal sa'yo. But if full gaming guys, whole day gaming, I think all of the phones naman ganun kapag straight gaming, talagang hindi yan magsasurvive ng isang araw. Pero ayun, at least nakita nyo dyan na talagang solid ang kanyang consumption ng battery and even yung charging niya. Now, titingnan naman natin sa camera kung impressive din ba tong OPPO A3 ngayon. So there guys, sinest natin yung camera to. Meron siyang 50MP sa rear cam and of course, 5MP naman yung front cam. And bago tayo mag-jump into the performance guys, tingnan na muna natin yung mga features niya. So meron po siyang slow motion. Ayan, dual view video meron po siya. And Pro, yes, Pro meron din siyang Pro guys. Isa ipapakita ko sa inyo yung rear camera sample shots muna. Ayan, in fairness naman, yung rear camera is very fine as long as it has proper lighting. Guys, ang ganda. Malinaw naman yung kanyang shots. Hindi siya ganun totally ka-saturated, no? And vibrant siya, guys. At nakikita ko namang maganda na to sa kanyang price range. Yung kanyang rear camera talaga, guys. Ngayon, guys, sa mga selfies naman, papakita ko sa inyo. There. Ayan. Sa selfies naman, hindi na rin naman bad yung selfie experience namin with this newest OPPO A3. Kung mapapansin nyo dyan, clear naman. And ayun nga lang, no, wala nga lang siyang portrait sa front. So kung gusto nyo mapa-blur yung background using the front cam, wala siyang ganong effect, guys. Pero ayun, meron siyang retouch na filter. So ayan, kung gusto nyo mas gaganda, mas vibrant, or mas magiging smooth yung skin nyo, ayan, papayat yung mukha, pwede nyo siyang i-apply itong kanyang feature na ito. So guys, as I explore more about its camera, nakita kong sa video recording, kaya po siya makapag-video ng 1080p at 30 frames per second. Meron din 720p at 30 frames per second. At ayun, ang yung video niya guys, kaya niya nang makapag-video ng wide din. In fairness, so hindi na kailangan mag-step back kung may malapit kang kukuhanan na area kasi may wide din naman siya. And so far, okay naman yung quality, no? So yung audio nga is loud din, so maganda. So yun lang, stability lang talaga ng video is wala siyang built-in na ganon. Ayun guys, after all the testing, after all the reviews of OPPO phones, talagang masasabi ko, #OPPO lang saka lang. Talagang sulit na siya when you are looking for a phone na durability-wise, fast charging phone. Eto, masasuggest ko rin siya sa inyo. The gaming is good and the camera is quite good din naman, yung rear cam. If yung mga factors na yun yung hinahanap nyo sa device na to, recommend ko siya sa inyo. Pwede nyo tong talagang pang second phone or pwede nyo bilhin to para sa mga junakis nyo dyan kasi matibay talaga siya. So, yun lang naman guys. So far, so good naman ang aming experience ito sa OPPO A3. Again, it depends pa rin sa inyo kung ano yung mga prefer nyo when it comes to the phone. And kung ano yung favorite feature nyo sa kanya, please don't forget to comment din down below. Kasi for me, isa sa pinaka-favorite feature ko rito is talagang etong kanyang quality, yung durability talaga niya. Kasi kahit tapon-tapon ko siya, guys, survive pa rin siya. So, yun yung pinaka-the best dito sa phone na to. At favorite ko. So, yun lang po. Maraming po salamat sa panonood. By the way, if you want to purchase this phone, I'm gonna give the links in the description box. So, visit nyo lang. Maraming po salamat sa panonood, kaTechie, and see you again till my next video. Bye!